So, good afternoon po. Bali, magpo-perform po po yun kung paano po mag-bet-bat. So, bago po ang lahat, kailangan po natin muna na i-secure yung privacy ng ating patient. So, dapat po nakasarado po ang mga bintana at ang kortina. So, bago po ang lahat, kailangan po natin mag-sanitize. So, ma'am, I'm your caregiver, Herschel, but bibigyan ko po kayo ngayon ng bed pad. So, magtatanong lang po ako, ma'am, meron po ba kayong mga allergy or mga sugat, open wounds po sa ngayon? Wala naman po. So mag-start na po ako, ma'am, ha? So, bago po ang lahat, kailangan po i-prepare po natin yung mga things o yung mga gamit na gagamitin natin para sa ating patient. So, kailangan po natin gumamit ng bed pad para in case po na baka po kasi mabasa. So, ma'am, paano lang po. So, okay na po, ma'am. Pwede na po muliga po ulit. So, bago po ang lahat, kailangan po na natin maglagay po ng ininit na tubig sa labador kasi baka po mamaya malamigan po yung patient po natin. So, ang gagamitin ko po para malaman ko po kung tama lang yung tubig is yung aking siko. So, hindi naman po siya ganun kainit, so pwede na po tayo mag-start. So, pwede na po tayong gumamit ngayon ng gloves. So, ma'am, kamusta na po kayo? Okay na naman. Meron po ba kayong mga anak? Wala pa. Kailan po birthday niyo, ma'am? September 4. September 4 po. Yes. So, first time niyo po ba ito, ma'am, na mag-bed bath? Of course. Okay. Mabilis na naman po ito, ma'am, para mapreskuhan po kayo, ha? Okay. So, mag-i-start na po tayo. So, kailangan lagyan po muna natin ng sabon ang isa nating labador. So, kung makikita niyo po, meron po akong tatlong towel. Meron po tayong white, blue, and another white na medyo malaki po. So, ang gagamitin po natin for your face, for her face is yung color white po na maliit. Pwede din po natin encourage yung mga patient natin na pwede din po sila, na sila din po yung magpunas din po ng kanilang mukha. Pero kung ayaw po nila, it's okay, kaya naman po natin gawin. So, kailangan po, pag nagpunas-punas po tayo, stop-stop lang po para hindi rin po siya masaktan or baka po sensitive po ang kanyang skin. Dito naman po sa neck area, sa medyo po naiipit, kailangan magdahan-dahan din po tayo. So, tapos ko na po gamitin yung forepiece and sa neck. So, gagamitin ko na naman po yung color blue para naman po sa shoulder and hands po ni ma'am.
Ganun din po, tap-tap lang din po. Tapos pwede din, usually po minsan, kailangan trapuhan din po na natin yung mga balat po minsan na nakaitip. So itanungin din po natin yung patient natin kung okay lang po ba na medyo itaas yung mga kamay niya. Tapos huwag din po natin kakalimutan, linisan ang mga kamay dito sa mga center. Kasi minsan po nagpapawis din po yan. Ganun din lang naman po. Same procedure lang po. So, okay lang po ba kayo, ma'am? Nagpipress 1 po ba kayo? Okay. So, nandito na naman po tayo sa bandang paa. So, ang gagawin po natin is yung open lang po na natin po yung isang paa. Tapos, ibang towel na naman po yung gagamitin natin. Ganun pa rin po, tap-tap lang din po. So dito naman po tayo lang sa kabila, ah. Taglit lang po, babanggawan ko lang po. Saka sasabihin. Huwag po natin kalimutan na dapat trapuhan din po natin yung mga medyo nandito po, nakatagong area po. Para mapreskuhan, umakasingaw po yung init. Kasi minsan din po, ito din po yung nagpo-cause ng bed sore, mga sugat-sugat po. Lalo na po, pag yung ating patient po is hindi na po makatayo or bedridden po. So, huwag din po natin kalimutan na kailangan linisin din po natin yung mga paa. Yung mga paa po, yung mga daliri sa gitna po ng mga kanyang mga paa. So, dito po, sa mga gilid, another din po sa gilid. Yan, sa gilid po. Para maiwasan po natin ang mga infection po. Dulot po ng mga fungal, katulad po ng mga alipungan, ng mga katikati sa paa. Ma'am, kailangan po natin tumalikod po ng konti, ah. So, para hindi po tayo mahirapan sa paglilinis po ng likod ni ma'am, pwede din po tayo gumamit ng mga towel. Or towel. Sige po, ma'am. Ganun din pong procedure. Tap-tap lang din po. Thank you.
pinerform ko po ngayon is kung paano po mag-bed bath po ng patient. Thank you!